ABS-CBN, sarado na. Ano ang dahilan? Alamin natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, i-like, at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong video natin. Simulan na natin. Bago natin pag-usapan ang dahilan kung bakit nagsara ang ABS-CBN, ay pag-usapan muna natin kung paano ito nagsimula. Tara, simulan na natin. Nabuo ang isang pinakakilalang network sa ating bansa, ang ABS-CBN noong panahong 1946 sa pangalang BEC o BEC, na may kahulugan na Bulinaw Electronics Corporation. Tinatag ito ni Engineer James Lindenberg. Alam nyo ba na isa ito sa naitala sa kasaysayan ng Pilipinas na nagkaroon ng pinakamaraming bilang na empleyado? Pero noong 1952, binili ni Engineer Antonio Quirino ang BEC at pinalitan ng pangalan na ABS o Alto Broadcasting System. Alam nyo ba na si Antonio Quirino ay kapatid ng dating Presidente Elpidio Quirino? Mabalik tayo. Hindi nagtagal ang ABS o Alto Broadcasting System at CBN ay pinagsama noong February 1, 1967 na tinawag na ABS-CBN Broadcasting Corporation at noong 2010 ay pinalitan ng pangalan na ABS-CBN Corporation. Guys, alam nyo ba ang CBN o Chronicle Broadcasting Network na dati ay isa lamang nagpapublish ng dyaryo noon na itinayo ni Eugenio Lopez Sr. at Fernando Lopez? Ang pangalang Alto Broadcasting System, ang salitang alto dito ay hango sa pangalan ng mag-asawang Aleli at Antonio Quirino. Noong 1953 ay nagpatayo ng signal tower si Antonio Quirino na gagamitin niya para sa testing na gagawin niya para sa 300 na team na nagmula pa sa Amerika. Kaya noong October 23, 1953 ang DZAQ-TV ay sinimula ng isang commercial television operation at ito ang kauna-una ang fully licensed commercial television station sa Pilipinas. Ito din ang kauna-una ang nag-broadcast ng isang eleksyong pambansa sa loob ng 36 hours. Ito din ang first in color television sa Southeast Asia sa tulong ng Radio Corporation sa Amerika noong 1966. Ito din ang may first live satellite abroad at station na may pinakamataas na program rating. So ang ilang pag-aari ng ABS-CBN ay ang TFC The Filipino Channel, ABS-CBN Sport and Action, DZMM Radio Patrol, Mix TV, MOR My Only Radio, Sky Broadband, ABS-CBN Publishing Incorporation, Creative Program, Star Magic, ABS-CBN HD, ABS-CBN Philippine Harmonic Orchestra, ABS-CBN Star Cinema, Star Music, Cinema One, Jeepney TV, O Shopping, Metro Channel, iOne TV, at ang sikat na sikat na ABS-CBN TV Plus. At marami pang iba. So mabalik tayo sa main topic natin.
bakit nagsarado ang ABS-CBN o bakit ito nag-shutdown. Marami ang sinasabing dahilan kung bakit sarado na ang naturang network. Isa na dito yung issue about pay-per-view. Dito, hindi sila pinayagan ng NTC ilabas ng isang pay-per-view pero itinuloy pa rin nila. Pero yung isa sa pinakamalaking issue na may kinalaman sa pagpapasara ng ABS-CBN ay yung 2016 election na hindi raw binigyan ng pagkakataon si President Duterte na mangampanya on air sa platform ng ABS-CBN. At isa pa ay ang kampanya kontra droga ni President Duterte na parang dinidiin si Presidente Duterte sa mga artikulong binibitawan nila. Pero ulitin ko, ito ay issue o sabi-sabi lang, walang sapat na ebidensya para mag-isip tayo ng masama. Maraming sinasabing dahilan kung bakit iniutos ng Philippine government na i-shutdown ang ABS-CBN na isa sa leading broadcast network. Ang pagsasara ng ABS-CBN ay malaking kawalan talaga sa pang-araw-araw na buhay ng maraming nating kababayan. 11,000 ang tinatayang empleyado na nawalan ng trabaho. Isa ito sa mga naghahatid ng saya, kumukumpleto ng araw sa ilan nating kababayan. To be honest, ay mahilig talaga akong manood ng TV. Maraming magagandang alaala ang nabuo sa panonood ko ng telebisyon, lalo na sa mga programa ng ABS-CBN. Pero hindi ko sinasabi na ABS-CBN lang ang pinapanood ko. Ang totoo niyan ay may mga palabas akong pinapanood dito, pero more on GMA ang kadalasan na pinapanood ko. By the way, labas na tayo doon. Ibang issue na yon. Pero sana magbalik ang ABS-CBN. So yun lang. Peace.